welcome back to the vlog. Night ride tayo ngayon. Mainit na tayo konti. Medyo natigil na naman ng mga biyahe-biyahe natin. After nung epic yaya ride natin, pangalawang ride pa lang to mula nun. So kailangan natin mag-practice ulit dahil meron tayong isa pang yaya ride ulit na epic na naman. Maglalaguna loop tayo ng gabi. At dahil Laguna loop yan, kailangan natin mag-practice ng konti sa ahon. Dahil may ahon ng Laguna loop eh. Yung gagawin natin Laguna loop, gabi yun. Yung ginawa natin gabi para iwas sa init ng araw. Grabe init ngayon eh. Kung gagawin natin ng day ride yun, medyo mahirap. Magkakabilada na naman sa araw. Ito target natin 7 ng gabi, mag-ride out 7 ng umaga, tapos na. So wala tayong araw na makakadawang palad. Nung nakaraan yaya ride sa Clark, grabe, biladan sa araw yung pahirapan talaga. Kaya kanya-kanyang laspag yun. Ang gamit nating bike ngayon, Winspace M6 Aero Road Bike. Pwede na kayo mag-pre-order nito. Message lang kayo sa Mag-Bike Shop para ma-message kayo sa pricing. May kawayan na tayo. Meron din pala akong bagong road bike. Ako, abangan nyo mga kapotpot. Meron dumating na bagong road bike na baka magustuhan nyo rin. Medyo mas budget lang siya. Ito kasi yung Winspace medyo mid-to eh. Yung bago nating bike dumating na sa shop, Trifax, budget road bike siya. I-unbox ko pa lang eh. Abangan nyo mga kapotpot. Pero nakita ko na yung tsura niya. Pero may dumating na bago, nakabox pa. Sa mga nag-ahanap ng budget na road bike, yun, abangan nyo yun. Iniisip ko pa kung yun ang gagamitin ko sa Laguna Loop o ito pa rin Winspace. $6.58, Valenzuela na tayo. Ako, magsisimula na yung mga kaldag-kaldag nito sa bantaunahan. Sana wala masyadong traffic para medyo makagitna tayo. Kasi pag dito sa gilid sa bike lane, daming kaldag dyan. Lalo dun sa may approaching Pure Gold Valenzuela. Kasi Valenzuela na tayo, medyo marami pang sasakyan. Ang dami. Ang hirap maglulusot. Hindi tayo makaratsada ng dire-diretso. Pag nata-timing tayo dun sa mga loading ng mga jeep, ang hirap. Tapos makakasabay mo pa yung mga jeep na mauusok. Sisira buwelo mo eh. Grabe yung traffic. Tignan yung kabilang lane, yung papuntang north. Yan ang ayaw ko rito. Pag nag-long ride ako sa south, tapos uwi na ako ng gabi. Pag uwi mo, matatraffic ka pa rin sa papuntang Valenzuela, papuntang Bulacan. Mas nakakapagod yan eh, kesa yung dire-diretso yung padjak mo. Sa tapat ng Fatima. 7:14, monumento na tayo. Tumbok tayo ng Cubao. Tapos pasok pa Aurora Boulevard kaliwa, papuntang Taktak. Medyo malayo yung ikot natin para mahaba-haba naman yung loop. Pwede ako dumaan sana kanina sa Service Road Valenzuela. Kaya lang mas maganda tignan sa Strava to pagka dito ka dumaan. Nakabuka siya. Follow nyo ako sa Strava, Ian Hao. Facebook, YouTube, Instagram, Ian Hao. TikTok, Shopee, Lazada, Mag-Bike Shop. Sa mga merch natin. Dahil pang tao sa monumento, dami sakyan. Edsa na tayo. Minsan medyo mahirap lang kumawala doon sa monumento eh. Ang dami kasi sasakyan, rotonda yun. Pagdating naman dito sa EDSA, hirap tayo pumeso sa bike lane. Ano na yan eh, parang terminal na ng mga jeep yan. Kaya dito tayo sa medyong gitna. Kita mo pag doon ka, hindi ka makaka-andar dyan.
Actually maraming part sa EDSA, kakailanganin mong lumayo sa gilid para makaandar. Lalo sa Balintawak. Mamaya makikita nyo. Problema naman pag makakadaan ka sa bike lane, makaldag naman. Sana ma-asphalto na rin to. Approaching Cloverleaf na tayo. Ito, gigit na talaga tayo rito para maiwasan natin yung mga sasakyan galing sa NLEX, saka yung mga palabas papuntang NLEX. Yun, yung mga sasakyan na yun napapasok, tsaka palabas dito naman sa kabila. Basura. Balik na sana ako sa bike lane. Kaya nakaharang basura. Tapos sasakyan na ulit. Maluwag yung part na yun na EDSA. Mula Balintawak hanggang Muñoz. Nakakainganyo tuloy diretsuhin. Kaya pagdating to sa SM North, medyo sumikip ng konti, bumagal na tayo. SM North na tayo. Basta Avenue. Ano masarap sa gabi? Walang araw. Dapat magising na maaga, makapag-recovery light sa Philippine Arena naman. Quezon Avenue, ilalim na tayo. Hindi ako nakabuelo ron kanina sa packet ng flyover, daming kasabay. Dito tayo, mas safe. Pero kung wala sanang kasabay, nandun na sana tayo sa kabilang side. Shoutout nga pala, sakto ka pala sa liwanag. Shoutout mga tropa natin yan sa Bigote Cafe, New Jersey. Suave!
Amjet 737. Kubaw na tayo. Kakaliwa na tayo dito sa Aurora Boulevard. Tapos dire-diretso tayo ano, Marcos Highway, sumulong. Nakitang taktak. Pagod ah. 26, tama ba? 26 kilometers hanggang dito. Wala Marilao. Ay, salamat sa Cubao, makinis ang aspalto. Kanina sa EDSA, daming kaldag eh. Sakit sa yak balls. Pagka ganito maganda yung aspalto, swabing-swabe yung takbo na natin dito. Victoria Corsa next. Yung ano natin, Victoria Corsa next 700/32. Oh, shoutout pala Dwighter. Thank you dito sa ano, Top Tube na phone bag. Very useful sa akin. Yun lang, ang traffic dito sa Aurora Boulevard. Nawala yung momentum natin. Dapat pala nagano ako, diretso EDSA. Tapos sa Ortigas ako kumaliwa. Tapos sa Tikling ako umakyat. Ah, dito, tuyo pawis natin dito. Ay, salamat, nakawala rin sa traffic. Grabe naman yun. Nilamig yung katawan ko eh. Nawala yung pawis. Puro na, kailangan magpainit ulit. Approaching Katipunan na tayo. Ang lakas ng hangin ah. Yan ang napansin ko rito mula nung nag-aero road bike ako. Pag malakas hangin, ang bilis ano, tangayin. Kailangan practicein mo yung balanse mo rito. Lalo pag mabilis yung takbo mo. 7:53. Naka 29 kilometers tayo. Katipunan na Avenue.
Alas 8, kainta na tayo. Traffic dito, ang dami sakyan, no? Medyo nahirapan na naman tayo magsingit-singit. Tsaka mausok pa, kaya medyo mahirap. Yung buti na lang dito sa papuntang Masinag na wala na masyado sasakyan. Kanina medyo nakaka-stress din yung ano, dami na sasakyan, dami usok, dami nagbababaan, hindi ka makapadyak ng diretso. Hindi ko napansin yung Shelly B ah. Dumaan na ba? Walang pas na. Hindi ko napansin na hype na yan. Oo nga, yun yung station eh. Dapat tayo umahon. Kasi Masinag, ako na tayo rito. Paglampas na itong Masinag station, kakana na tayo dyan, sumulong highway na yan. Ayan na, sumulong highway na tayo. Maya maya dyan sa unahan, lakit na to. Ano lang tayo, channel lang tayo. Relax lang tayo. Ano lang tayo, sinasanay lang natin yung binti natin. Kasi pag nag-Laguna Loop tayo, reverse yun eh. Ang mahaba doon, patag. Siguro kung mga 180 na patag. Tapos mga 20 km siguro dyan ahon. Kaya sa Mapikak at saka sa Teresa. Reverse Laguna Loop yung gagawin natin. Ang importante dyan, tulog. So dapat yung day na yon, bago mag-ride out, dapat makatulog yun. Tulog tsaka kain. 8:12, nakaka 38 kilometers na tayo mula Marilao, Bulacan. Siguro mga another, sana sumakto ng 50 para 100 balikan. Ang alam ko yung Taktak Ali Podium hanggang midnight siya eh. Ngayon malalaman natin kung anong ganap doon. First time ko pupunta rin ng ganong oras. Madalas nagpupunta ako mga umaga. Yung mga kaibigan natin sa Bigote. Tapos sa ano mismo, sa top mismo. Shout out sa inyo dyan, Bigote Cafe, Master Ice, shout out. Centro Mall na tayo. Pagkatapos ng Centro Mall, magsisimula na ahon yan. Next time dito ako magsiset ng Yaya Ride, night ride dito sa Taktak Ali Podium. Abangan nyo mga kapotpot, follow nyo ako sa Facebook para malaman nyo pag nag-post ako ng Yaya Ride dito sa ano, Taktak ng night ride. Masarap pagkagabi, wala ka masyadong kasabay. Pag gusto mo tumukod, no problem, walang makakita sa'yo. Okay, picture sa bola. So ganyan na itsura ng Taktak paggabi. Konti kasabay mo maakyat, tsaka parang mas konti rin sasakyan. Pero syempre, ingat ka pa rin. No, konti na lang, Paddy's Point na. Shout out mga tropang Paddy's, Sir Mike. Mas madaling ahunin to pag ano paggabi, syempre walang araw eh. Mas mabilis yung andar natin.
8:30, Fatima na tayo. Konting-konti na lang. Pag-aahon ako ng tak-tak. Ito ang ano eh, pinakapahinga na eh. Alam mo malapit na matapos yung ahon. Pag nakita mo itong railings na to, papuntang Paddy's Point. Ganda, overlooking sana, hindi lang kita rito. Yan, Paddy's Point. Shoutout Sir Mike, tsaka yung manager dito, Ma'am Breeze. Shoutout po sa inyo. At sa lahat ng mga tropang Paddy's, shoutout sa inyo. Ay, sa wakas yung tapos ng ahon dito sa Señorita Rica. Maganda sa Paddy's. Tapos recovery na to. Pero may mga konting ahon pa rin. Pati yung pauwi, may ahon pa rin tayo. Cloud 9 na to, ayun, taas na yun. Pagod. Ayun na, dito tayo sa bilihan ng pasalubong. Halos tapos na to. Malapit na tayo sa Taktakali Podium. Dito na natin malalaman kung anong meron sa Taktakali Podium ng ganong oras. Meron ba o wala? Wala yata. Meron. Bukas, daming tao. Pasok tayo. Tapos kwentuhan tayo kasama si, ano pangalan mo ulit? Juliana. Ayan. Coach, promote, ibigyan mo ng race to si Juliana. Masikaso to dito. Nag-o-odax pala to si Juliana. Sila coach ko yung nakasama na. Anong odax na nasarya mo? Hindi ko pa lang Ilan? isang beses pa lang. Pero Hindi, odax 200, 300? 100 lang. 100. Tapos dati po laging sumasabit lang kami sa race eh. Parang sinasama lang po kami ng mga boxing. Pero kumakarera ka talaga? Malakas ka pala. Taga si Juliana, taga Norsagaray. Ang daming ahonan doon Magandang praktisa no. Dati nagpupunta ako sa Bitbit, sa DRT. Ikaw, papunta Malagbag. Ganda no, kaya pala insaya dito si Juliana Dati lang. Dami pa palang tao rito. Kanina, pag akyat ko, kala ko sarado na kasi doon pag bunga doon madilim Pala dito, hanggang 9:30 pala dito, sabi ni Juliana. Tapos may bagong bukas doon si Kainan Rafa. Food cart by Rafa, yun. Sa Sunday ng umaga, sabi niya sagot niya raw yung pagkain ng Timapol doon. Parang
sobrang hinang-hina na ako. Kasi ito, kaya niya parang hindi pa pala bumababa. Sama natin si vlog si Master Reggie. Long time follower pala to. Since pandemic ba? Pandemic. Oh, since pandemic. Tapos nagbukas siya rito ng ng kainan sa top. Ayun, Party Food Carts by Rafa. Yan, si Hello Master po. Reggie ang Dalawa kayo pag pumunta kayo dito. Ayos. Salamat Sir Ian. Ang dami pa rin tao. 9, pasado alas 9 na ng gabi. Ito yung sinasabi ni Albert. Shoutout Albert. Ito yung sinasabi niya, Gen Z pala mga nakatambay dito pag gabi. Yun, time check 9:23. Grabe, saya pa dun sa parang sarap pa tumambay dun sa Taktakali Podium kahit gabi na eh. Kaya lang, malayo pa uwian natin. Next time, baka tambay nga tayo dyan ng may dalang sasakyan para kahit gabihin. Then, ang peaceful pa. Sarap tumambay. Yun lang, pagka galing sa Taktakali Podium pa uwi, tapos dito tayo dumaan sa Sumulong, may mga ahon pa to pa uwi. Shout out buddies. Shout out din syempre Spider Philippines para sa helmet natin at shades. Sponsor natin yan, Spider Philippines. Winspace, Victoria Tires, Supreme Bikes PH, Garmin para sa cyclo-computer natin. At sa pinakabagong brand partnership natin, Trifax Philippines. Abangan nyo yung unboxing natin ng bagong road bike, tsaka yung road test natin nun. Million thoughts are spinning round in my head. My pulse holds it down, 'cause I'm almost there. Now I see you through the window and I'm walking on. Sarap ng biyahe dito sa Sumulong pagkagabi. Pagkaganto konti ang pagkaganto konti ang sakyan. Sarap. Wala masyado usok. You had to leave. Please come back now, baby. Where were we? Said you changed and a lot. Got the memories still popping up. Show me your heart, show you mine. You go first, I rewind. You're my soul, my heart, my beautiful. You're my first, my last, my wonderful. And I just can't seem to get enough. It's because Time check 9:50. Nakabal ka tayo sa Masinag. Yun lang ang dito minsan sa paggaling ang Taktak eh. Pababa ng Masinag, medyo lalamig tuhod mo eh, kasi ang daming lusong. So kailangan mo namang painit papuntang Katipunan.
magbike dito sa Marcos Highway. Wala na masyado sasakyan, luwag na, dire-diretso lang ang padyak natin. Nasa Marikina na ulit. Ahon rito, paapon na Katipunan. Sarap mag-bike. Natapos din ang ahon ng Katipunan. Katipunan. Hiningal ako good. Mahaba-haba pa itong biyahe natin. Mga 30 kilometers pa siguro hanggang Marilao. Pero wala nang matinding ahon dyan. Puro rolling hills kung meron man. (10:11) ng gabi. Likod na tayo ng UP Diliman. Congressional Avenue extension na tayo. Dito medyo maganda-ganda rin takbuhan. Medyo palusong to eh. Actually kahit di natin padyakan dito, mabilis ang takbo natin dito. Hanggang dun sa sa Tinawa Avenue. May konting rolling hills pero mas maraming lusong. Mindanao Avenue na. Tapat na tayo ng Sarap Mag-Bike Shop QC. Ano na to, eksaktong 20 kilometers hanggang makauwi ako sa bahay. Mga isang oras siguro o 45 minutes siguro. Max na yung isang oras. Ano, Sarap Mag-Bike, shout out. So ganyan na lang, dito na natin natapusin yung ensayo natin ngayong gabi. At maraming salamat sa pagsama nyo. Shoutout Wing Space, salamat sa bike. Trifox para sa bagong bike, shoutout din. Supreme Bikes, Spider Philippines, Garmin, Victoria. At sa lahat na sumusuporta sa channel, maraming salamat sa inyo. Palis Point, syempre, maraming salamat din. Huwag kakalimutan mo na kasabihan na mag-comment, mag-like at mag-subscribe para susuwerte, hindi mag-sip ads. Kasi lang susuwerte, kita-kita sa Laguna mga kapotpot. Hanggang sa muli, salamat.